Grabe, ayan yung nasa loob. Yan yung nakaluslos. Oh. Shit, ang laki. Sobrang laki. Okay? Kasi kung pipilit ko ipasok lahat ito, Taba talaga do. magdudugo yan. Ibig mo sabihin, parang yung taba, dun na lahat sa loob mo sumuot. Lumuslos. Kasi malaki siya, di ba? Hindi, buti na lang ito pumasok, hindi bito ka. Kasi kung bito Ah, ka okay. pumasok dito, mabubuksan yan. Pero okay naman yung bituka niya, hindi Hindi naman. mo naman nakikita yun, nasa loob yun eh. Ah, okay. Kasi yung iba, di ba, Dok, bituka, yan, taba. Ito taba, momentum to. Kaso ang problema dito, sobrang laki niya. Pag pinasok ko yan, pwede magdugo yan. So pagka naipasok mo tapos nagdugo sa loob ng tiyan, ma-ooperahan naman siya sa tiyan. Ah, So, okay. tsaka Tinanggal na yung taba. Sa ganito ka nakasip, kasi tutubo naman ng tiyan eh. Pero okay, makaka-recover siya. Lalaki. Hopefully, kaya lang, ano to, kailangan to, alagaan to ng mga siguro 2 buwan. Okay lang, Dok. Ang point is, talagang pahinga siya. Mm. In fact, ngayon, dapat nakahiga muna siya ng mga 24 hours. Oh, okay lang. Tapos pwede lang siguro mga konting angat lang ng ulo. Pero other than that, bawal. Kasi pagka tumayo siyang ganun, yung... Tsaka hindi pa niya kaya, yung hindi siya nirepair- makakalakad. yung nirepair natin dito,